Guys, pauwi pa lang ako. Ayan guys, tamang-tama pagdating ko, dumating naman yung, or andyan na yung grocery. Kaya, ayan. Pero, buti na lang, binilin ko naman yan sa anak ko. Kaya lang, eksakto, dumating na yung ahente natin kay grocery. Tapos, medyo busy pa yung anak ko. Kaya, ako na rin yung nag-abot. O, diba? Ayan guys. Ayan, binibilang na ni kuya yung pera. Bali, 2,320. Ayan guys, bali galing tayo sa simbahan. Tapos eksakto, pagbaba ko ng simbahan, pagdating ko dito sa may gate, nakita ko na yung grocery, yung sasakyan ng grocery. Tapos tcharan! Ayan, nakakuha pa tayo ng old price. Ayan, diba mahal na to ngayon? Kahit papaano is nagbigay pa ng isang araw yung grocery. Hindi lang grocery, pati pure gold. Nagsabay sila ng araw na yon. Hindi ko lang matandaan kung kailan yon. Na basta nagbigay sila ng isang araw na old price. Kaya itong dalawang kahang to, worth 2,320 lang to. Dalawang rim lang yung kinuha ko kasi dun sa pure gold, ang sabi is dalawang rim lang yung pwede. Kaya nung kumuha ako sa grocery, dalawang rim lang din kinuha ko para ma-approvean. Kasi baka mamaya, umorder ako ng marami, tuloy walang dumating, di ba? Kaya yun guys, kahit paano is meron pa, medyo malaki-laki yung kikitain natin dito dahil medyo tumaas din naman tayo, or tumaas din yung bentahan ko rito, di ba?